What's up, horror fans? This is your boy, Crypt Keeper. At bago natin umpisahan ang napakalupit na kwentong ito, ay shoutout muna sa'yo. Oo, ikaw nga, wala nang iba. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button. At huwag mong kakalimutan na isama ang notification bell para lagi kang updated sa Creepy Noise Stories. Anyway, umpisahan na natin ang aswangan. Gilier, nandiyan si Kernel. Ipinapatawag ka. Alam mo na, dating gawi. Ako si Gilier at ito ang aking kwento. Isa akong preso dito sa pambansang Piitan. Mga ilang taon na rin ako naglalagi rito. Sa sobrang bigat ng kaso ko ay hindi na ako maasang makakalabas pa ako dito. Multiple murder ang kaso ko. Pero ang totoo niyan, hindi ako ang gumawa ng krimen na yon. Siguro nasa 7 taon na rin ako sa kulungan na to. Pinagdudusahan ang kasalanang hindi ko namang ginawa. Pero sa isang katulad ko na duka, napaka-imposible na maipagtanggol ang aking sarili. Wala akong kakayahang magbayad ng mga magagaling na abogado, kaya't hindi na talaga ako maasap ang makakalabas dito. Pero may isang paraan pa. May binitawang pangako sa akin ang isang kernel. Hindi ko alam kung tutuparin niya yon. Pero wala na eh. Kapit sa patalim na to. Siya nga pala, isa akong birador. Oo, tama ka ng pagkakarinig. Pumapatay ako ng mga tao habang nakakulong dito sa Piitan. Marami na rin ang naitumba ko, lalo na yung mga politikang kurakot, yung mga mapang-abuso, yung mga mahilig man lamang ng kapwa. Kaya napilitan na rin ako dito kasi yung mga tinutumba ko mga salot naman na lipunan. Kaya pumayag na rin ako. Pagdating naman sa bayaran, medyo maliit lang talaga. Mauutak din talaga tong mga kliyenta ni Kernel. Bukod sa safe sila, paniguradong walang sablay. Hindi ako pa pwede sumablay. Dahil kapag nangyari yon, alam na, buhay ko ang magiging kapalit. Papaano ko napasok to? Dahil yun sa kababata ko. Sa totoo lang, ilang taon na rin kaming walang komunikasyon. Kaya't hindi ko inaasahan na dito pa kami magkikita sa loob ng bilangguan. At dahil sa wala naman siyang ibang mapagkatiwalaan at alam niyang buo rin naman ang loob ko, subok niya yon simula pa ng pagkabata namin. Kaya't walang pag-aalinlangan na ako ang pinili niyang makasama. Sa kasamaang palad ay minalas siya sa isa naming lakad. Natsambahan siya ng mga bataan ng isang mayor na tinumba namin. Wala na kami magagawa sa mga bagay na yon. Kasama sa trabaho yun eh. Teka, mag-aasikaso muna ako. Mukhang may trabaho na naman naghihintay para sa akin. 20 ulo na lang at makakamit ko na ang ipinangako sa akin ng opisyal kong amo. Sana lang tuparin niya. Maupo ka, Gilier. Magandang umaga, Kernel. Bagong project po ba to? Oo, Gilier. May bago kang target. Ikaw ang inirekomenda ko dahil alam kong hindi ako mapapahiya. At sa oras na magustuhan nila ang trabaho mo, ito na ang huling magiging project mo bilang birador dito sa loob. Anong ibig niyo sabihin? Hindi ba't nangako ako sa iyo, Gilier? Ito na yun. Galingan mo lang at siguradong mapapasayo na ang kalayaang matagal mo nang inaasam. Sa oras na magawa mo na maayos ang trabahong ito at magustuhan ka ni Mr. Del Toro, sa kanya ka na magtatrabaho. Siya na rin ang bahalang magkasikaso ng mga papel mo dito sa loob. Magiging legal ang paglaya mo. Talaga po?
Maraming salamat, Kernel. Walang anuman, Gilier. Isa lang ang pakiusap ko sa'yo. Kung ano man ang nangyari sa'yo habang nandito ka sa loob, aasahan kong dadalin mo yon hanggang sa hukay. Mahigit 30 na rin ang nabura mong tiwaling opisyal ng gobyerno. Malaki na ang naging pakinabang ko sa'yo. Huwag mo kong bibiguin, Gilier. 7 taon. Sa loob ng napakahabang panahon na yon, ito na yata ang pinakamagandang balita na narinig ko. Lalaya na ako. Sa kabila ng pag-aalinlangan ko, kahit papano, may nabuo na namang tiwala sa pagitan namin ni Colonel Bonifacio. Isa pa, wala naman siyang dahilan para lokohin ako. Sino ba ako para isahan niya pa? At saka lahat ng pinatrabaho niya sa akin, walang pumalpak. Lahat malinis at walang sablay. 1 linggo lang ang lumipas. Eto nga't nakalaya na ako. Sinundo ako ng isang kulay itim na kotse. Lula nun ang 3 kalalakihan. Siguro sila yung mga tauhan ni Mr. Del Toro. Ewan ko, pero may kakaibang aura sa 3 lalaki na to. Isa akong killer, pero mas mukhang killer pa sila sa akin. Bahala na. Mamaya magkakaalaman. Wala pang 1 oras nang marating namin ang isang malaking mansyon. Matataas ang bakod nito, parang pinasadya kasi hindi normal yon. Marami ring tauhan ang naroroon. Hindi kaya sindikato to? Pero nagtataka ako Bakit kailangan niya pang kumuha ng tao sa loob? Kung ganito naman pala karami yung tauhan niya. Ano ba tong mga to? Mga walang silbi? Hindi ko alam. Bahala na. Malalaman ko yung mamaya. Agad naming tinungo ang loob na mansyon na yon. Napakalaki na sala nun. Pinaupo ako ng isang lalaki na naroroon. Maghintay lang daw ako. Grabe, sa kabila ng mga napagdaanan ko sa buhay, medyo nag-aalangan pa rin talaga ako. Kasi naman, yung senaryo dito, yung parang tipong nasa pelikula, yung mga napapanood na tipikal na aksyon, na kadalasan yung pinaka-boss nila ay isang sindikato. Siyempre, marami yung tauhan. Ganon na ganon ang senaryo dito. Maya-maya pa ay may bumaba sa hagdanan na isang lalaki na medyo may kaidara na. Nakangiti ito sa akin. Alam kong yun na si Mr. Del Toro kasi medyo na-alerto yung mga bodyguards niya. Ikaw ba si Gilier? Magandang umaga po. Opo, ako po si Gilier. Ang sabi ni Kernel ay maaasahan ka raw. Kaya mo kaya ang mga ipagagawa ko sa iyo? Kung ang ipapagawa niyo po sa akin ay katulad nung pinapatrabaho ni Kernel, wala po kayo magiging problema. Gusto ko lang malaman mo, Iho, na hindi ito tipikal. Tulad ng mga tinatrabaho mo dati. Mas delikado ang mga ipapagawa ko sa iyo. Pero huwag ka mag-alala. Lahat ng tatrabahuhin mo rito ay may karampatang bayad. At sinisiguro kong hindi ka lugi. Wala akong problema sa akin yon. Siya nga po pala. Maraming salamat. Tinulungan niyo po ako makalaya. Paano ko po ba kayo mababayaran doon? Patungkol sa mga bagay na yan, ay bibigyan lamang kita ng 10 misyon. Kapag natapos mo ang lahat ng yon, ay maaari ka ng mamuhay ng payapa. Pero muli kong pinapaalala sa iyo, hindi madali ang mga ipapatrabaho ko sa iyo. Nakahanda po akong gawin ng lahat ng yan. Ipag-utos niyo lang po kung sino ang itutumba. Magaling kung ganun. Pansamantala ay dito ka mo naman ninirahan. Antayan mo na lang na muli kitang ipatawag upang masimulan mo na ang iyong unang misyon. Areglado, boss. Don Lupo, yun ang gusto kong itawag mo sa akin. Maliwanag pa. Opo, Don Lupo. Agad na nga ako sinamahan ng isang lalaki sa magiging kwarto ko. Nagtungo kami sa bandang likuran ng mansyon. Grabe, napakalaki pa pala nun. Hindi ko kasi napansin kanina. Napakalawak ng bakuran nun.
natatanaw ko hanggang sa dulo ang mataas na pader ng mansyon. Siguro nga napakayaman na matandang yon kasi parang takot na takot manakawan. Napansin ko rin, napakadaming aso sa paligid. Hindi ko alam kung ano ang lahi ng mga yon, pero masyadong marami. Buti hindi sila namumulubi sa pagpapakain sa mga yon. Sa tansya ko, nasa 50 ang bilang ng mga yon. Grabe, iba talaga nagagawa ng pera. Kahit anong hilig mo, magagawa mo. Nang makapasok na ako sa kwarto, ay kaagad kong hiniga ang pagod kong katawan. Sa totoo lang, napapaisip pa rin ako. Medyo diskumpiyado ako sa matandang yon, pero kailangan kong kumapit sa patalim. Mas okay na to, kesa mamuhay sa loob. Oo nga't hawak ako ni Kernel doon, pero hindi ko naman hawak ang mga isip ng mga bilanggo na naroroon. Sa 7 taon na yon, bilang na bilang ko lang kung ilang beses ako nakatulog na matiwasay. Siyempre, konting kaluskos lang, magigising ako. Mahirap na. Baka may bigla na lang sumaksak sa akin. Yung mga tipong ganon. Kaya't nagpapasalamat na rin ako at tuluyan na ako nakalaya. Naisip ko, 10 misyon. Gaano kaya kadelikado ang mga yon? Bahala na. Kakayanin ko yon. Sa dami ko nang naitumba na malalaking tao. Ngayon pa ba ako kakabahan? Isa pa, patapon na talaga ang buhay ko. Wala na akong pamilya. Payapa naman lumipas ang ilang araw. Doon pa rin ako nananatili sa mansyon. Kaso nahalata ako. Parang bilanggo din ako eh. Papaano? Bawal pumunta kung saan saan. Doon lang kami sa quarters namin. Madalas nga nagkukulong na lang ako sa kwarto. Hinahatiran na lang ako ng pagkain doon ng mga katulong nila. Okay na rin kasi binigyan naman ako ng cellphone at saka may wifi. So ayun, madalas nanonood na lang ako maghapon. Paminsan-minsan, pinapatawag din kami ni Don Lupo. Lalo na kapag may mga importante siyang sasabihin, mga tagabilin. May mga taong labas na pumupunta sa kanya. Siguro mga tauhan niya rin yon. At sa lahat ng yon, may isa akong napuna. Isang lalaki na napakalaki ng katawan. Long hair yon. Laging nakaitim. Ang hindi ko maipaliwanag, lagi itong nakatingin na masama sa akin. Yung para bang mangangagat. Hindi ko alam kung trip niya ako, pero subukan niya. Hindi ko siya uurungan. Ang sabi pa nung isang nakausap ko, ay tauhan din daw yon ni Don Lupo. Isa sa matataas niyang tauhan na naka-assign sa ibang lugar. Kaya pala lagi siyang wala sa mansyon. Isang umaga ay nagulat ako nang gisingin ako ng isa sa mga tauhan ni Don Lupo. Ipinapatawag daw ako na matanda. Kaagad naman ako nag-asikaso kasi baka may utos na ito. Maya-maya nga ay natapos na ang aming pag-uusap. Hindi ako makapaniwala. Ang una kong target, yung long hair na malaki ang katawan. Hindi ko alam kung bakit gusto niyang ipapatay yun. Eh di ba tauhan niya yun? Hindi ko na nakuhang itanong kasi baka mabadtrip pa yung matanda. Ito yung utos niya kaya susundin ko na lang. Pero nagtataka talaga ako. Bakit kailangan kong patayin yung lalaki na yon? Malamang nagtraidor ito sa kanilang samahan. Sa bagay, sakto. Masama lagi yung tingin sa akin nun eh. Pagkakataon na to para bumawi. Kinabukasan nga, lula ng isang may kalumaan ng kotse ay kasama kong umalis. Ang 3 tauhan ni Don Lupo. May pinuntahan kaming isang bayan sa bandang timog ng Luzon. Nasa 3 oras din ang ibiniyahe namin. Pagdating namin doon ay nagtaka ako kasi lumipat kami ng sasakyan. Sa bagay, may gagawin nga pala akong krimen. Hindi na dapat ako nagtataka sa mga ganong taktika. Mga ilang minuto ang lumipas ay huminto na ang aming sasakyan. Itinuro ng isa kong kasama ang kotse ni Bogart. Nandun yon sa hindi kalayuan. May itinuro din ito sa akin na isang motorsiklo na nakaparada malapit sa amin. Iniabot sa akin ng isa kong kasama
ang susi nun. Yun daw ang gagamitin ko. At panghuli ay inabutan din ako nito ng isang kalibre 45. Napakaganda ng baril na yon. Kakaiba. Kasama nun ang 2 magasin na puno ng bala. Chinek ko pa nga yun. Mahirap na. Baka sumablay eh. Nang titigan ko ang bala nun ay napaisip ako. Ano kayang klaseng bala to? Kakaiba. Parang may likido sa loob nun. Tinanong ko ang isa kong kasama kung ano bang uri ng bala yon. Ang sabi nito ay wag ko na raw alamin. Wala daw akong ibang gagamitin kundi ang sandata na yon. Dahil kung gagamit daw ako ng iba ay hindi ako magtatagumpay. Napaisip naman ako. Ba't ganon? Ano yon? Specialist yung bala para sa taong yon? Ano ba yon? May agimat? O isang halimaw? Bakit ganito yung bala? Napansin ko na masama na ang titig sa akin ng 3 lalaking kasama ko. Seryosohin ko raw ang ipinapagawa sa akin. Hindi raw ako maaaring sumablay. Dahil pag nagkataon, malamang buhay ko ang kapalit. Tinawanan ko na nga lang sila kasi hindi na iba sa akin yon. Sa totoo lang, sa bawat sandali ay handa na ako mamatay. Tanggap ko na yon. Matagal na akong patay. Yun ang lagi kong iniisip. Simula nang mawala ang pamilya ko. Maya-maya pa ay sinusundan ko na ang kotse ni Bogart. Hindi ko alam kung saan siya pupunta. Pero ayos na rin kasi mag-isa lang siya. Kumbaga, walang balakid, walang ibang madadamay. Hindi ko alam kung nakakahalata na ito. Pero halos 1 oras ko na siyang sinusundan. Sa di kalayuan ay natatanaw ko sa aking side mirror ang kotseng sinasakyan ko kanina. Sinusundan pa rin ako ng 3 mokong na yon. Mga ilang minuto pa ang lumipas. Nagulat ako nang biglang lumiko ang kotse ni Bogart sa isang masukal na parte ng kakahuyan. Nagtaka ako kasi wala namang kalsada ron. Kumbaga, ipinilit niya lang ipasok ang kotse niya. At dahil doon, ay napilitan na rin ako na ipasok ang aking motorsiklo sa ilalim ng mga puno na nasa tabing kalsada. Hindi ko tuloy alam ang gagawin ko kasi ang bala ko sana, kanina ko pa siya titirahin. Pero mahigpit ang bili ng 3 mokong. Hanggat hindi tumutunog ang cellphone na dala ko, ay hindi ako gagawa ng aksyon. Kaya ayun, no choice. Ang hirap magtrabaho kapag may nakabantay sa'yo. Kung sarili kong diskarte to, malamang kanina pa nakabulagta ang target ko. Sinubukan kong lapitan ang kotse ni Bogart kasi kahit papano natatanaw ko pa yon. Unti-unti kong tinungo ang kinaroroonan nito. Nakita ko si Bogart. May kausap siyang 2 lalaki. Nako, nalinti ka na. Mukhang mahihirapan pa ako dito ah. Dapat kasi kanina ko pa tinumba to eh. Kaagad akong nagkuble nang tila nakahalata sila na may tao sa kanilang paligid. Umaamoy-amoy pa nga sila sa hangin na para bang aso. Imposible naman na ako yung naaamoy nila. Naligo naman ako kanina. Nang muli akong sumilip sa kinaroroonan nila ay kumabog ang dibdib ko. Anak ng... Wala na sila ron. Saan kaya nagpunta ang 3 yon? Mas lalo pa ako nakiramdam sa aking paligid. Wala akong ibang matanaw, kundi yung kotse ni Bogart. Maya-maya pa, hindi na ako nakatiis. Kumilos na ako. Tanga ng baril na ibinigay sa akin ay sinubukan kong lumibot sa buong paligid. Baka nandun lang sila. Maya-maya pa ay nagulantang ako nang biglang may dumaklot sa batok ko. Grabe, napakalakas nun. Mabilis ako naiangat dito nang walang kahirap-hirap. Narinig ko na lang ang pagtawa ng mga lalaki. Pinilit kong lingunin ang mga ito. Walang duda, yun yung mga kausap ni Bogart kanina. Pero teka, bakit ganito?
Sobrang lakas naman ito. Paano niya akong naiaangat ng ganito? Mas malaki pa nga ako sa kanya eh. Utya, may sanib ba to? Pinilit kong pumiglas. Pero sadyang mahigpit yung pagkakahawak niya sa akin. Piling ko nga madudurog na yung buto ko sa leeg. Sinusubukan kong abutin yon. Kaagad kong pinaputukan to. Mabuti naman at agad na nabuwal yon. Kasabay ng pagbagsak ko sa lupa. Sobrang sakit ng leeg ko. Pero naalala ko, may kalaban pa nga pala ako. Kitang-kita ko, nalilisik ang mata ng isang lalaki. Kaagad itong lumundag sa akin. Napakataas ng pagtalo nito na parabang isang tipaklong. Sa isang iglap ay nakadagan na ito sa akin. Hindi ako makapaniwala. Ang pangit ng itsura nito. Parang isang mabangis na hayop. Parang gusto kong kagatin. Nakakadiri pa nga kasi tumutuloy yung laway nito habang nakadagan sa akin. Damang-dama ko rin ang iba yung lakas niya. Halos hindi ako makapalag. Anong klaseng nilalang to? Ano ba to? Ano bang natira ng mga to? Wala na akong nagawa nang sakalin ako ng lalaki na yon. Halos hindi na ako makahinga. Nabitawan ko na rin ang baril na tangan ko. Mabuti na lang ay naalala kong meron nga pala akong combat knife. Nasa sapatos ko yon. Mabilis kong hinugot yon at buong lakas na itinarak sa leeg nang sumasakal sa akin. Kaagad din naman itong nabuwal. Nagmamadali kong pinulot ang aking baril at kaagad kong itinutok yon sa aking kalaban. Ngunit nanlaki ang aking mga mata nang sa isang iglap ay wala na ito sa kanyang kinalalagyan kanina. Papaanong nangyari ang mga bagay na yon? Sigurado ako, napuruhan ko siya sa leeg. Nakita ko pa nga yung dugo niya eh. Papaanong nakatakbo pa yon? Grabe, ano kayang gamot ang tinira nun? Ang kunat eh. Kaagad kong tinanggal ang suot kong helmet. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Wala akong makita ron. Noong mga oras kasi na yon ay halos mag-aagaw na ang dilim. Sa palagay ko, nasa 6:00 na ng hapon. Mabuti na lang ay nakita ko pa ang mga patak ng dugo ng lalaking yon. Kaagad ko ito sinundan. Maya-maya pa ay nagtaka ako kasi tumigil ang patak nun sa isang malaking puno. Saan nagpunta yon? Naging alerto pa rin ako at inikot ang aking paningin sa buong paligid habang nakatutok ang aking baril. Ngunit nagimbal ako nang biglang may pumatak sa kamay ko. Dugo. Kaagad kong nilingon ang pinanggagalingan sa taas. Doon nga ay nabulaga ako. Kitang-kita ko habang pababa mula sa ere ang lalaking nasaksak ko sa leeg. Papaanong buhay pa ito? Sa pagkakataon na yon ay napakapangit na talaga ng mukha nito. Parang naging isang halimaw. Kanina tao pa itsura nun eh. Mabuti na lang naging maagap ako. Kaya't bago pa ito bumagsak sa akin ay nakapagpakawala na ako ng sunod-sunod na putok. Tinamaan ko ang nilalang na yon. Bumagsak itong wala ng buhay. Sinubukan ko pang tignan ang itsura nito. Bakit ganon? Akala ko maskara yung suot niya. Pero nagimbal talaga ako. Totoo. Isa siyang halimaw. Hindi ako makapaniwala sa aking mga nakikita. Ano bang klaseng nilalang to? Isang halimaw? Demonyo? O aswang? Nagtayuan ang balahibo ko ng mga sandaling yon nang mapagtanto ko na maaaring isang ang aswang ang nilalang na ito. Totoo palang umiiral sila. Nang maalala ko si Bogart, ay muli na naman akong naalerto. Sinubukan kong halugugin ang buong paligid pero hindi ko na siya makita. Maya-maya pa ay narinig ko ang pag-andar ng kanya sasakyan. Kaagad ko tinungo yun.
Mabuti na lang at hindi pa siya gaanong nakakalayo, kaya't napaulanan ko pa siya ng bala. Sigurado ako tinamaan yon kasi sumalpok yung kotse niya sa isang malaking puno habang sinusubukan tumakas. Para masigurado na si Bogart ngayon at patay na siya, ay unti-unti ko itong nilapitan. Nakumpirma ko, si Bogart nga ang nagmamaneho. Tila wala na itong buhay kasi nakasalampak na sa upuan. Naisip ko, baka buhay pa to at hindi ko napuruhan. Babariling ko sana ulit. Kaya't nilapitan ko pa ito ng gusto. Akmang kakalabitin ko na ang gatilyo nang bigla akong sinunggaban nito. Nahawakan niya ang kamay ko. Grabe, sobrang lakas niya. Halos madurog yung buto ko sa kamay. Damang-dama ko yun. Pinilit kong itutok sa kanya ang tangang kong baril. Sunod-sunod ko pang nakalabit ang gatilyo nun, pero hindi tumatama sa kanya. Maya-maya pa ay tuluyan na ngang naubos ang aking bala. Isang magasin na lang ang natitira at sinubukan kong kunin yon sa aking tagiliran, ngunit tuluyan nang napilipit ang kamay ko. Grabe, sobrang sakit nun. Feeling ko napalian na ako ng buto. Sinubukan ko suntukin ang mukha ni Bogart, pero ang kunat nun, parang gomang matigas. Pinilit kong bawiin ang kamay ko sa pagkakahawak niya. Nasa loob pa siya na sasakyan at nakaupo. Ako naman ay nasa labas. Ngunit laking gimbal ko nang kinagat niya ako sa braso. Damang-dama ko ang sakit nun. Napilas ang balat at laman ko. Grabe tong tao na to. Parang aso. Hindi. Hindi kaya isa rin siyang aswang. Mabuti na lang at nakaisip ako ng paraan. Agad kong tinusok ng daliri ko ang dalawang mata ni Bogart. Sa pagkakataon na yon ay nakabitaw siya sa akin. Sumisigaw ito habang sapo-sapo ang dalawa niyang mata. Habang ako naman ay natatarantang pinalitan ng magasin ang aking baril. Nang itututok ko na sa kanya yon, ay nabuwal ako nang dumagan sa akin ang tumalsik na pintuan ng kotse. Grabe, sobrang lakas nun. Halos tumalsik din ako ng ilang metro. Mabuti na lang ay mahigpit ang pagkakahawak ko sa baril kaya't hindi ko napitawan yon. Nang muli kong ibinaling ang aking paningin kay Bogart ay halos panawan ako ng ulirat sa sobrang pagkagimbal. Kitang-kita ko kung papaano itong nagpapalit ng anyo. Tuluyan na napunit ang suot nitong long sleeve. Kitang-kita ko, mabilis itong tinutubuan ng makakapal at may itim na buhok sa buong katawan. Pumapangit na rin ang mukha nito na para bang isang aso na hindi mo maintindihan. Wala nang pagkaalinlangan. Sunod-sunod ko siyang pinaputukan. Nagulantang ako kasi parang hindi to tinatabla ng bala. Mabilis itong sumugod sa akin. At katulad nung ginawa kanina nung isang halimaw, mabilis itong nakatalon sa aking harapan. Umaangil ito ng pagkalakas-lakas na para bang isang tigre. Kaagad ako sinuntok nito. Mabuti na lang at nakailag ako. Nang lingunin ko ang kanyang kamao, kitang-kita ko, bumaon yun sa lupa. Kaagad akong dinaklot nito at inihagis sa isang puno. Nabali pa nga yun sa sobrang lakas. Grabe, ang kunat niya. Kasi ilang bala na yung napatama ko sa kanya, parang walang epekto. Pero kitang-kita ko, umaagos ang dugo nito. Isa lang ang ibig sabihin nun. Karamihan sa palang aking pinakawalan ay pumasok sa kanyang katawan. Sa kabila ng pagiging matigas nito, ay unti-unti ko nahalata na nanghihina na siya kahit papano. Medyo bumagal kasi yung kilos niya.
Halos mamilipit ako pero pinilit ko pa rin tumayo. Muli ay susugot na naman sa akin si Bogart. Muli ay aatake na naman ito sa akin. Parang lalapain niya na ako. Sa pagkakataon na yon ay nilapanan ko ang aking takot. Matama akong itinutok sa kanya ang tangang kong baril. Habang mabilis ang pagsugot niya sa akin, ay pinuntiri ako ang kanyang ulo. 3 bala ang pumasok sa noo ni Bogart na ikinabuhal nito. Ngunit ang masama nun, sa akin siya nabuhal, kaya't nadaganan ako nito. Grabe, ang bigat niya. At dahil nga doon, ay tuluyan na akong nawala ng ulirat.